Hi everyone! So today I'm trying to use some tips on how to use a ring sling. First and foremost, ring sling is composed of 2 rings and a long stretch of fabric called the tail. So paano po natin malalaman kung saan po natin ilalagay na shoulder? So i-determine po natin kung saan po yung dominant na shoulder natin. Kung dito po yung dominant na shoulder natin, dito po natin ilalagay yung ring. Kung dito naman po, dito din po ilalagay yung ring. So, mine is, dito po yung dominant shoulder ko. So, ilalagay ko po yung rings dito. There. Next. Ayan, nailagay na po natin. Next thing to remember is that we have to do the finger walking or threading para ma-distribute po yung fabric. Ayan. This is for easy adjustment later on. Next, ilalagay po natin yung rings dito po sa taas para pag nag-adjust po tayo, pupunta po siya sa correct position. Hindi po siya bababa dito. Ilalagay po natin dyan. Make sure po na lahat ng fabric is found on the upper part or above the hip. Hip bone. So, andyan siya. Ayan. Another is to secure the deep seat. The deep seat. So, paano po natin yun magagawa? Dapat, or better if, ita-tighten po natin yung lower rail. Yung dito po. So, ayan siya. Ipupull natin away. So, tight na po dito. Ayan. There. Next, ito po kadalasan tinatanong. Legs in po ba or legs out? So, for example, if you have a baby, lalagay niyo po siya sa kamay niyo. If yung paa po niya nagfo-float pa po sa air, meaning legs in pa po yan. If, for example, yung baby niyo po, nakalaylay na po yung paa niya, meaning to say, legs out na po siya. Yun po. So, I'll be using a toddler size na demo doll. Place in a burping position. Reach out for the legs. Ayan. Makikita nyo po na dito pa lang, nakaupo na po siya. Kasi gumawa na tayo beforehand ng deep seat. Hindi na po kailangan na mag-adjust pa po sa lower rail. Next, you'll just have to pull the upper rail up. Ayan. The next step is on how to adjust. So, we have to determine the origin of the fabric of the tail. So, for this one, ito po, natin yung slack. Yung origin po ng ganitong tail, dito po. So, pag nagpupull po tayo, papunta po sa doong side. Kapag may slack fabric po tayo dito, eto po yung tail niya. So, dito po yung origin, dun na naman po tayo mag-pull. Next, kung may konting slack po dito, minsan, since dito po yung origin ng fabric, dito naman po tayo sa baba. Ayan. So, makikita po ninyo na hindi na po tayo nag-adjust sa lower rail. Kasi nakagawa na tayo beforehand ng deep seat. Ayan. Make sure that the fabric is well distributed. Thanks!
Bye!